Alrighty, it is I, Manong Jireh. I'm running out of video ideas, kaya another episode na naman ng 10 reasons why something is cool. By the way, ang init, kaya ganito lang yung pagsuot ng t-shirt ko, ang init eh. 10 reasons why Viy Cortez is cool! Ha ha! By the way, shoutout kay Chad Luterio. Tinulungan niya ako sa 10 reasons na to. So, shoutout sa'yo, Chad, kung pinapanood mo man to. Salamat sa pagtulong sa akin. Reason number 1, million subscribers. She has a lot of subscribers there, Maggle. Enough said. Reason number 2, hindi siya katulad ng mga typical female YouTubers na puro paganda lang, na puro pa-cute or whatever. May mga iba kasing mga female YouTubers na yung suot nila parang ganto or whatever, and then may equator dito, imaginary line. She actually does content na quality, right? Like her vids are actually entertaining and you get a good laugh from her videos and you actually feel good, and that's cool. Reason number 3, i-shoutout niya ang G Plana Squad kasi ka-close ni Ralph ang ka-close ni V. Now ito, hindi ako sure dito sa reason number 3 na to, pero you know, sana, and I hope it comes true. You know, cause we're this close to collabing with Team Payaman, kasi may mga kakilala kami na kaklose ang Team Payaman pero hindi sila nagre-respond or whatever. Sad, pero sana mangyari tong reason number 3 na to or whatever. I don't know, just, pangarap lang, whatever shit. Reason number 4, part siya ng Team Payaman, which is also cool, Maggle. Reason number 5, this video. So, imimini prank namin si B. Puta! Uy! Uy, gagi. Gago siya. Anong ginawa? Binato yung Stylex, sabi niya vlog daw eh. O, mamimigay tayo ng Stylex niya pag kagano niya ayun. Ano ka nandyan siya, nas nagbabato-bato style daw. Ayan o, dito pa yan. Kinabahan ako, akala ko nung nangyari sa'yo. Sino mo binasa? Liam mo. Paano niya nabato? Kinabahan ako kasi nakaganito, tapos nakahawak na sa ulo niya. Akala ko ano nangyari sa ulo mo. Ano Alam akala na mo? bagok. Akala ko kung ano nangyari sa ulo mo. Mas importante ka sa mall. Tama na to. Tama na. Tama na, tama. Walang kwenta. Masakit ka. Bakit? Ano ba nangyari? Patunayan na sigaw. Masyadong mabait to eh. Masyado ka mahal to. Yung unang inalalamin, yung ikaw, hindi yung Ako yung inalala niya, tol. Imbis na ma-prank ko, na-touch ako, tol. She doesn't give a fuck about the monitor. She loves Cong. You know, it's very rare to find a woman like that, so awesome. Reason number 6, she's a dog lover. She loves the big dogs, she loves the small dogs, she loves the dogs. Halata naman sa mga vlogs niya at vlogs nila Kong na she loves her dogs, she's a dog lover or whatever. And that's pretty cool. She loves the animals, animal lover there, Maggle. Love the nature. You gotta love the nature, Mother Nature. You gotta love the animals. Reason number 7, isa si V sa mga patunay na di physical appearance ang basihan ng love. So, shoutout kay Chad, siya nakaisip ng reason na to. I think based off to sa mga posts na nakikita namin sa FB na nagsasabi na, oh, hindi lahat ng babae bumabase sa itsura, tingnan mo sina Cong or V, ganito ganyan, blah blah blah. I think kinopya or binased off ni Chad tong reason na to sa mga post na yun. So, yeah, that's very cool. Karamihan kasi ng mga babae ngayon, oh, pag hindi ka gwapo, no. No chance. No chance in hell. Oh, hindi siya gwapo? No. Pero the sad thing is, yung mga babae na hindi bumabase sa itsura is malapit na sila mag-extinct. Like, sobrang konti na lang ng mga babae na hindi bumabase sa itsura or whatever. Like,
It's very sad. I mean, mas marami yung mga babae na bumabase sa itsura. Meron silang mga Wattpad standards or whatever the fuck, or kung ano man tawag dun. Reason number 8! Isa din si V sa mga sikat na nasa na di umangat at lipad. What? Okay, mga humble. So, basically, reason number 8, isa si V sa mga humble. Na kahit umaangat na sila, na kahit nandito na sila sa level na to, humble pa rin sila. Manong Jireh, nasan yung evidence na humble siya? May mga nakita kaming mga vids na nagpapakita na humble sila or whatever. Pero tinatamad ako maghanap, so there's that. Reason number 9! Hindi naman to magiging 10 reasons why something is cool kung walang Sheila! She loves everybody! And the final reason number 10. The VVs are cool! The VVs are cool. Team Payaman supporters are cool. Team Payaman fans are cool. And people who want to collab with Team Payaman are cool. They're all cool. Everybody's cool. We gotta love everybody. Everybody is cool. Uy, may special reason dito. Reason number 11. Hindi mahirap gawan ng love team name sila ni Cong. Cong TV. So, hindi sila mahirap gawa ng love team title or name. All you gotta do is just, Cong TV. It's catchy and, it's very short and very basta love team name. So, those are all the reasons why Viy Cortez is cool. Sana makita niya tong video and sana makita din ng mga Team Payaman yung mga videos na tungkol sa kanila or whatever na, whatever, basta sana makita nila to or whatever, sana makita nila yung mga to or whatever. Kung may suggestions kayo sa mga 10 reasons why something is cool videos, comment down below na lang or whatever, like you can comment or you can request whatever. Yung mga ibang nag-request ng mga 10 reasons why something is cool video, gagawin ko yun soon. Ginagawan ko lang ng mga 10 reasons, alright? Nag-iisip ako ng mga 10 reasons why those things are cool. So, stay tuned for those and stay tuned for whatever, or I don't know. Like, comment, share, subscribe, and that's the bottom line because Manong Jireh said so. Shoutout nga pala sa comment of the day. Nakikita na yung comment mo ngayon. Hindi ko alam kung sino yung comment of the day, pero sa editing, mahanap ko kung sino yung comment of the day. Basta yan, comment of the day. Kung gusto nyo ma-feature sa comment of the day, lagi lang kayo mag-comment sa lahat ng videos and makikita din namin or whatever. Like, if you comment on all videos sa G Plana Squad, mas malaki yung chances nyo na maging comment of the day or whatever. Like,